Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog. Ayan. Kasama ko yung mga Team Maki. Ayan guys. Hi, si Bambo. So, saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Nagpaalam ka? So ayan guys, yung mga mukha ng mga hindi nagpaalam. So pupunta kami ngayon sa Angels. Saan tayo pupunta? So ayan guys, pupunta kami ngayon sa America. Pumunta kami ngayon sa Bolinao to celebrate. Ano celebrate? Celebrate secret. Wow! So mukhang wala na namang magagawang vlog guys. Wala mo kompleto. Ano na Angel? So ayan, magsusundo kami guys. Mamaya na lang. Bye! So, isang shy type na naman yung sinundo namin. Si Ma'am Beth. Ay Ma'am. Hello guys. So, ayun na nga. Asin na lang ang kakainin. Swimming now. Ano, outing now. Shoutout kay Sir Angelo. Naway, sa susunod naway maganda yung pagpapahinga ngayong araw na to. Habang kami ay nagsasaya. Ayan mga ka-Barbie, nandito na kami. Tignan mo sa inclusion. Ayan. Ilang oras yung bahay Ma'am Beth? Galing tayo doon ng 8. 4 hours. Oh my God. 4 hours. Sobrang tagal. Pero nag-lunch na kami. Thank you so much Ma'am Beth. Sagot niya lahat guys. Ay, hindi. So magpapahinga muna kami din. Ano gagawin natin Ma'am Beth pamaya? Sightseeing. Wala. Ano lang. Sa beach. Tapos And then party. Yung lemon Luto muna. Malay. Papahinga muna guys. Yes. Saan niya? Bye. Sino ang kakatabi? Ayan, gising na kami mga ka-Barbie. At ready na kami para ang gagawin natin Angel. Magluto ng hapunan. At maglalakad-lakad. Ayan, so si Ma'am Rose. Busy nagpapaganda. So, yan na po yung ano niya, yung front view. Ayan. Kasi Angel front view, literal. Back view lang ako. Si Ma'am Beth tsaka si Sir Lennox nasa labas na. Kami ayan. Kakagising lang namin guys. Kaya pasensya. So tara na. Maglalakad na tayo. Ganito yung view guys sa rooftop. Ayan. Sa Rose. So perfect view para sa sunset. Pumunta ng Bolinao para mag-cellphone. Ayan. Dito lang kasi may signal. Kami ganyan, bente. Hindi na lang. 20 ako. Ang mahal naman 20! Binibinig ko lang. Kaya yun, lagi kitang tinitignan eh. Maliligo na si Angel sa beach. Si Angel of Sea. Okay. Nakapag-sunblock.
Sunset wedding na ba? Chares! So, ayan. Dinner time. Shy time. Gusto mo dyan? Ganito? Hindi maghiwa ka. Ako sa sa'yo. Tingnan mo ha. May na, pagpili ka ng gusto mo. Diba? Kung ako lang yung mga ka-boardmate mo, ganito. Kumanta na rin. Aalagaan kita. Wait lang ako muna. Magpili ka ko na. Ano bang gusto mo? Ito? Karne. Hindi, yung manipis lang. Ito? Yan. Ayoko yung may taba. Buwisit, hindi ko na yung sana pinaghiwa. Yan. Ate, ikaw naman. Ang talim ng kutsilyo namin, no? Sana all. Ako rin, patulak ako hanggang mahulog. Sana all. May flash naman. Time check. Anong oras na? Mama, anong oras na? 1:53 AM. So, kailangan na namin matulog, guys. Madaling araw na. Pa kami mamaya. Fresh pa naman, mamo. Okay pa. Fresh pa. So, yan. Good night, guys. So, mamaya ulit. Mamaya? Oo nga, mamaya. So, yan. Good morning. Good morning, mga ka-Barbie. Ayan. So, tulog pa si Lennox. Ano sasabi ka? Ano sasabi ka? Alam niyo talaga kapag kinukuhanan eh. Nakakapi na kami lahat-lahat. Kuya, report na natin yung vlog ni Kuya Marvin. Kuya, mamay nila pag nakaayos na ako. Tebet. Kuya Marbs vlog. Siagawa. Neng.
Bitterness, overload. 59. Ay, fresh na si Ma'am Rose. Kaya pwede na. Di ba parang pwede? Ay, bakal pa. Ikaw, aminin mo na. Aminin mo na. Oo, tayo wala. Ay, pauwi na kami guys. I-report ko na yan. Ang talaga. Ang ganda oh. Wow! Ayan mga ka-Barbie, ayan, pauwi na kami. Sobrang ganda sa resort. Ayan. Pwede na. Meron parang convenience store dun, no? Ano man sabi mo sa resort mo? Ma'am Beth? Ano man sabi mo sa mga ginawa mo? So, ayan. Ang saya guys, ang saya nilang kasama. So, sa mga gustong pumunta guys, ayan, i-follow nyo lang yung page nila, yung message nyo. Seaview Resort. Ayan. Talaga yung ano, nagkasikaso. So, ang laki ng mga ambag nila guys. Bakit puro white yung mga suot nila? White na naman. Ang saya nila kaban. Mga shy type. Bye-bye! So maghanap kami ng coffee. Ang galing! Saya!